Some work in offices and some at home. Everyone wears a smile. If you are conscientious, focused, and willing to give an opportunity a go, we want you. Join the superheroes of Shore 360. Apply at jobs360.com.ph. Ito po ay ginawa namin dahil alam namin may plano kayo. Sinuwak lang namin yung government requirements para yung plano ninyo sa community ninyo mai-sort. Kaya mayroon tayong tinatawag na 4K. Inulunsad ang turnover ceremony ng mga interbensyong pang-agrikultura ng kagawaran ng pagsasaka ng Gitnang Luzon nitong ika-7 ng Disyembre sa Purok Balangkas, Barangay Camias, Porac, Pampanga. Natutuwa nga po kami. Ito isang ginagagalak namin na kaharap namin kayo ngayon bilang isang kooperatiba na. Ang gusto ko pa po sana is mapalawak pa ang membership ninyo. Sa naging mensahe ni Undersecretary for DA Attached Agencies Rodolfo Becerra, hinikayat niya ang grupo na mas paigtingin at palawikin ang pagpapalakas ng kanilang samahan. This is a continuing relationship between the DA and our communities na tinutulungan. Hindi lang po sa katutubo, yun ang gusto ni Secretary Dar, na makita natin lahat ng mga magsasaka to organize into enterprises. Labis ang saya at pasasalamat ni Chairman Pari Popatco ng Usbong Katutubo Indigenous People Agricultural Cooperative sa mga ayudang natanggap mula sa kagawaran. Na kami po ay masaya kami. Hindi namin akalain na ganito yung binibigay sa amin. Ilan sa mga natanggap ng kooperatiba ay ang iba't ibang klase ng gulay, hayop, pataba, at kagamitan sa pagsasaka. Rica Salas, Agribalita, Central Luzon. Anyang Marcalpa Farmlands, Quezon, Pampanga. May giyang libangan da ring anak a Kapampangan o maski na ring mga tuwa na mandakap lang insekto kaya rininguran. Kaybat, luto de ang pongkanan. Kanita, sobrala karakalketi. Ing pamandakap insekto taga nang maka-enjoy ang pong exciting. Kasi makatok nang la underground. Bang kanitang arakap mula, kailangan may gamitan ng gamat mo. O, atin nakang-idea king amon nun ko. Ay what? In kamaro o mole crickets. Kareng Kapampangan, considered ang delicacy. Dakala, patsekauran, ang pumabasahing gabon. King August, September. Keti Pampanga, ating papingbalay na mag-celebrate Kamuro Festival, ing magalang. Manyaman taga ng mga exotic foods, lalo na't aliwaliwang luto, ing malyari mong gawan Kenny.
malyaring adobo, malyaring yalo meke bringi, at miyayaliwa pa. Aliwaya taga na yung Kapampangan ikakabalen, atakman mo na ba yung kamaro? Nung alipa, subuknan mo uling siguradong metong mo yung sakyan mo. Kanyaman! Para sa most development-oriented talk or discussion program, ang pinili ng na-Scott Ista ay ang So to Speak COVID-19, Bigat ng Laban, Pasa ng Kababaihan ng CLTV 36. Nais naming pasalamatan ang mga bumubuo ng UPLB Gandingan sa katatalang iginawat ninyo sa aming programang So to Speak. Nais ko rin gamitin ang pagkakataong ito upang ipahayag ang taus-pusong pasasalamat at pagpapahalaga sa lahat ng mga women health workers at mga kababaihan sa mga komunidad. Mula sa pangangalaga sa kanilang mga pamilya hanggang sa pangunguna sa iba't ibang larangan, hindi matatawaran ang serbisyo at sakripisyo ng mga kababaihan sa pagsugpo sa pandemyang ito at pagharap sa mga hamon ng maling pamamahala. Madalas, hindi lang oras, galing at kaalaman ang kanilang iniaalay, kundi maging ang kanilang sariling buhay. Kayo ang aming inspirasyon upang patuloy na tumugon sa mga hamon ng panahon. Makakaasa kayo ng CLTV 36 ay patuloy na magiging tulay upang maiparinig ang saloobin ng taong bayan, lalo na yung mga walang boses sa ating lipunan. Maraming salamat sa galingan at sa mga tagapagtangkilik ng aming istasyon. Dakal na salamat. Mga karehiyon, sa nalalapit na eleksyon 2022, marami pa rin sa atin ang may katanungan tungkol sa pagboto ng party list. Tandaan na ang party list system ay binuo para mabigyan ng boses sa Kongreso ang mga underrepresented at mga sektor na nasa laylayan ng lipunan. Kaya naman napakahalagang maging maalam at maging masusi sa pagpili ng mga ihahalal na mamumuno ng ating bansa. Kaya heto ang 5 bagay na makakatulong sa inyo sa pagpili ng ibobotong party list. Ang una sa aming listahan, maraming sektor na nasa laylayan ng lipunan ang nais magkaroon at marinig ang kanilang boses sa Kongreso. Kaya naman maging mapanuri sa ibobotong party list at siguraduhin na kumakatawan nito sa mga underrepresented minority. Pangalawa, ang pagboto sa party list o organisasyon ay hindi pagboto sa isang individual na tao. May 5 nominee ang bawat partido. Mas mainam na suriin ang advokasya o ang kinakatawan ng isang party list para magluklok ng kanilang representative kaysa sa pagtingin lamang at pagbigay ng inyong boto sa kanilang personalidad. Pangatlo, ang isang botante ay may karapatang bumoto ng isang party list, kaya ang boto mo ay mahalaga. Pang-apat, upang may mailuklok na representative ang isang party list, kinakailangang makakuha sila ng 2% sa total number of votes. At ang huli sa aming listahan, ang may luluklok na party list representatives ay hindi second-class congressperson dahil magkakaroon din siya ng parehong responsibilidad, benepisyo at kapangyarihan tulad ng ibang may hahalal na congressperson sa mga distrito. Bagamat isang boto lamang ang pwede mong ibigay sa party list, ang isang boto na ito ang magiging boses ng mga sektor na nasa laylayan ng lipunan. Tandaan,
sa Mayo 2022. Ang bawat boto ay mahalaga, kaya naman tayo ay bumoto ng tama dahil buhay natin ang nakataya. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng CLTV. Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. SBMA nagpadala ng tao upang tumulong sa clearing operations sa Siargao Island. Cleanup project ng DENR sa Kalumpit River sa Bulacan. Layon daw mabawasan ang pagbaha. Mga bilin na gawa sa recycled materials bumida sa isang barangay sa siyudad San Fernando, Pampanga. At raffle prizes handog ng Robinsons at CLTV sa mga tagatangkilik ng Giant Lantern Festival. Magandang gabi mga karehiyon. Ako po si Justin Dizon at sa ngalan ni Jennifer Salenga. Oras na para sa mga mainit na balitang Central Luzon. Matapos bayuhin ng bagyong Odette ang katimugang bahagi ng bansa, kabilang sa mga labis na pinsala, ang malaparaisong isla ng Siargao. Ang Subic Bay Metropolitan Authority nagpadala na ng mga tao upang tumulong sa clearing operations sa naturang lugar. May detalye ng balitang yan si Jennifer Salenga. Kitang-kita sa video na ito mula sa militar ang matinding pinsalang tinamo ng Siargao nang manalasa ang bagyong Odette nitong nakaraang linggo. Tumambad ang mga sira-sirang struktura, mga nagibang tahanan, mga inilipad na bubungan at mga pinadapang puno na kung inarawan ng mga residente ay wasak-wasak ang kanilang lugar. Dahil sa tindi ng hagupit ng bagyong Odette, maging ang linya ng kuryente at komunikasyon ay apektado rin. Ang mga residente maging ang mga local government unit humihingi na ng saklolo lalo't magpapasko pa naman. Nitong linggo, nagpadala ng team ang Subic Bay Metropolitan Authority o SBMA upang tumulong sa clearing operations sa Siargao Island. Ayon kay Attorney Wilma Aisma, SBMA Chair at Administrator, 11 kataong kanilang ipinadala mula sa Fire Department. Dahil batid nila sa panahong ito, kailangan ng lahat ng tulong na maaring ibigay sa mga naapektuhan bagyong Odette. Kasabay nito ang panawagan ng dasal ng administrador para sa ligtas na pagbabalik ng kanilang team. Bukod sa manpower support, tutulong din daw ang SBMA sa pamamagitan ng donasyon sa mga lugar na matinding napinsala ng bagyo. Ayon kay ASMA, tumatanggap ang ahensya ng anumang donasyon sa pamamagitan ng kanilang Public Relations Department. Kumakatok din ang SBMA sa Subic Bay Freeport stakeholders na may mabubuting puso na tulungan ang mga kababayan natin sa Visayas at Mindanao na humihingi ng saklolo. Kabilang sa mga donasyon ay pinananawagan ng SBMA ay sleeping mats, hygiene kits, easy open canned goods, mosquito nets, pre-loved clothes at mineral water. Para sa mga katanungan at drop-offs, maaring tumawag sa Public Relations Office ng SBMA. Nananawagan din ng dasal ang administrador para sa muling pagbangon ng ating mga kababayan sa Visayas at Mindanao na nabiktima ng bagyong Odette. Jennifer Salenga, CLTV News. At kaugnay po ng balitang yan, kanina lamang nakapanayam ho natin sa programang CLTV Balitaan si Ginoong Giovanni Polistico ng Visayas Risk Reduction Network. At sila ho ay ika nga nasa mabuti namang kalagayan, siya at ang kanyang pamilya, subalit malaki pa rin ho ang talagang pinsala nitong bagyo dyan ho sa may Metro Cebu at may mga ilang lugar pa rin ho ang wala raw kuryente at wala ring signal para ho dun sa mga may kaanak na nais kumontak sa kanila ay hirap daw ho talaga doon sa paghahanap ng signal. At para naman sa mga donasyon, maaari daw po kayong makipag-ugnayan sa tanggapan ng Concern Incorporated dito ho sa may Dolores, siyudad ng San Fernando, Pampanga. Sa iba pang balita, isang gabi ng parangal at pamamaalam ang idinaos para sa pinaslang na mamamahayag na si Jess Malabanan na pinangunahan ho ng Pampanga Press Club. At dito ho, muling sinariwa ang kanyang naging kontribusyon sa larangan ng pagbabalita at maging ang kanyang mga katangian bilang isang kaanak at tunay na kaibigan. Narito pong detalye ng balitang yan. Inorganisa ng Pampanga Press Club ang isang gabi ng pamamaalam at parangal para sa pinaslang na veteran journalist na si Jess Malabanan.
Nagtipon ang mga mamamahayag, kapamilya at kaibigan ni Malabanan sa Holy Trinity Chapel sa Bacolor, Pampanga upang muling bigyang pagpupugay ang kanyang naging ambag sa industriya ng media. Si Jess po ay kilala namin bilang isang masipag na reporter. Marunong sa kanyang piniling trabaho at mga isyong kanyang pinalaki. Si Jess po ay hindi lang isang police reporter. Itong huli, nakita namin ang paglago niya at nabasa namin ang iba't iba pang mga storyang sinulat niya sa business, investments, governance, housing at iba pa. Ang Philippine Information Agency inalala rin ang pagiging patas, balanse at makatotohanang mamamahayag ni Malabanan. Sa isang mensahe na ipinadala ni PIA Central Luzon Director William Beltran, sinabi nitong naging tulay ang mga balita ni Malabanan upang maipaabot sa komunidad ang iba't ibang serbisyo para sa taong bayan. Si Kuya Jess sa mga kaibigan natin sa media na walang sawa at walang pag-aatubiling sumusuporta sa PIA Region 3 sa pagpapalaganap ng akma, wasto at makatotohanang impormasyon patungkol sa napakaraming programa at serbisyo ng ating pamahalaan nang sa gayon ay maabot ang mas maraming komunidad at mabigyang kakayahan ang mga mamamayan na lubos na mapakinabangan ang mga inisyatibo ng ating gobyerno. Ang National Union of Journalists of the Philippines patuloy rin sa pangangalampag sa mga kinauukulan upang sa lalong madaling panahon ay makamit ni Malabanan ang hustisya. Siyempre ho, isa ho kami doon sa paghahanap ng hustisya at pag-iisa din doon sa panawagan na mabigyan po ng katarungan ito kung nangyari sa sinabi ni Kuya Jess. Kuya Jess ho, isang napakabait na media practitioner na kasamahan namin. Lalo na ho sa aming mga medyo bata-bata, isa ho siya doon sa mga laging nangangamusta at nagpapaabot ng yung kanyang regards ko, ganyan, katanungin ka kung okay ba kami, ano yung pwede niya maitulong. Samantala, hindi naman kumbinsido si Pampanga Press Club outgoing President Tonet Orejas sa pahayag ng Presidential Task Force for Media Security na hindi work-related ang dahilan na pagkakapaslang kay Malabanan. Sa inisyal na investigasyon kasi lumalabas na ang pagtulong ni Malabanan sa ilang magsasaka ang dahilan ng pagpatay sa kanya. Ayon kay Orejas, hindi naman lalapitan ng mga magsasaka si Malabanan kung hindi ito kilalang miyembro ng media. Muling giniit din ng PPC na hindi sila titigil hanggat hindi nakakamit ang hustisya para sa pinaslang na kabaro. Si Malabanan ay ka-22 journalist na napatay sa Pilipinas simula nang maluklok ang kasalukuyang administrasyon noong 2016. Si Malabanan ay kasalukuyang news correspondent ng pahayagang Manila Standard. Naging bahagi rin siya ng Reuters kung saan tinutukan niya ang mga storyang may kinalaman sa war on drugs na kalaunay binigyang parangal ng Pulitzer noong 2018. Raynel Pawid, CLTV News. Pangan sa pagbabalik ng CLTV News. Cleanup project ng DENR sa Kalumpit River, layong mabawasan ang pagbaha. At mga bilhin na gawa sa recycled materials, bumida sa isang barangay sa siyudad San Fernando, Pampanga. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. This program was brought to you by Shore 360. Masayang Paskong Fernandino kay Kayungan. Payabot nin lokal na kapanibala ng San Fernando, ing amano ning lugod, pag-asa, kapasalamatan, ampong kasalpantayanan, king balang metong, kalupadaring kay katamong parol. Agnanagnantayang panandaman, pagmasasyan, ing Kapaskuan ketiking home of the giant lanterns and Christmas capital of the Philippines.
Ford Territory is stunning from every direction in every moment. Impressive design that is distinctively Ford. With 18-inch wheels, spacious interior, and a panoramic moonroof. The all-new Ford Territory. Own the moment. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay ang pinakamabisang paraan para makaiwas sa COVID-19. Sundin lamang ang mga simpleng hakbang. Hugasan ang inyong mga kamay gamit ang sabon at tubig. Kuskusin mabuti ang inyong mga kamay. Magsimula sa palad hanggang sa pagitan ng mga daliri at likod ng kamay. Gawin ito sa loob ng 20 segundo. Panlawang mabuti ang inyong mga kamay at patuyuin ito gamit ang malinis na tuwalya. Laging tandaan, ang tubig ay sandata laban sa COVID-19. Ugaliing maghugas ng kamay sa wastong pamamaraan. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Prime Water. Bilang leader, dapat laging malinaw at nagsisimula ang lahat sa malinaw na paningin. Ang iBerry ay dietary supplement na may iBright Flower Extract at Bilberry Berry. Ito ang malinaw para sa akin. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang ipinaglalaban ko ay healthy buhay para sa inyo. Dapat may liksi kayong bumangon sa anumang pagsubok. Mabilis makatayo dahil may matatag na hanap buhay. Ang korupsyon ay lalabanan, hindi kayo tutumba sa dagdag paghirap. Kasama kayo, iangat natin ang kalusugan at kabuhayan ng buong bayan. Healthy buhay at hanap buhay, as promised. Take full advantage of the power of TV and digital media when you advertise with CLTV. Through CLTV, you can now have your very own TV commercial for your business at a reasonable cost. And not only is your business authenticated by a reliable and trusted TV station, you can also reach our captive audience through CLTV's various digital media platforms at the same time. Contact us to avail of these exciting advertising opportunities. Babalik po ang CLTV News at sa puntong ito mga karehiyon, silipin naman natin ang daloy ng trapiko sa mga pangunahing kalsada dito sa syudad ng San Fernando, Pampanga. Ito hong nakikita ninyong live na kuha dyan ho sa may Jose Abad Santos Avenue kung saan ramdam na ho ng mga motorista itong tinatawag na Christmas o holiday rush. No? At kanina pa ho ay ganyan na, mga alas 4 ay mabigat na ang daloy ng trapiko. At para ho dun sa mga bumabiyahe, paghandaan ho yung mabigat na daloy ng trapiko lalo na tuwing rush hour kung saan sabay-sabay din
yung paglabas ho sa mga tanggapan at sa mga pamilihan. Dito namang ating mga kabalin at mga kababayang motorista na nagdaraan dyan sa may Jose Abad Santos Avenue. Sisikapin ho nating makuha naman ang panig ng City Public Office and Safety Coordinating o City Public Order and Safety Coordinating Office o si POSCO kaugnay ho nitong build up ng traffic dyan sa iba't ibang bahagi ng syudad ng San Fernando. At sa iba pang balita, upang higit na mapalalim ang Kalumpit River, sinimulan na ng Department of Environment and Natural Resources ang paghukay ng basura dito. Ito raw ay para maiwasan ang pag-apaw na siya namang nagdudulot ng pagbaha, hindi lamang sa bayan ng Kalumpit, kundi maging sa mga karatig bayan. Narito pong detalye ng balitang yan. Sisimula na ngayong buwan ang malakihang cleanup project sa 8 kilometrong Kalumpit River sa Bulacan. Ito'y upang mabawasan ang insidente ng pagbabaha sa mga mabababang lugar at upang mapabilis din ang rehabilitasyon ng Manila Bay Area sa Central Luzon. Ito ang inanunsyo ni Environment Secretary Roy Cimatu sa kanyang pagbisita sa probinsya kamakailan. Binigyang diin ni Cimatu na mahalagang hukayin ang mga nakalubog na basura upang maiwasan ang baha dulot ng baradong daanan ng tubig at maging ang pag-apaw ng ilog. Ang Kalumpit River ay tributary ng Pampanga River. Ang bayan ng Kalumpit ang nagsisilbing catch basin o tagasalon ng floodwaters mula sa mga lalawigan ng Nueva Ecija at Pampanga. Sakop ng unang bahagi ng cleanup project ang 1.5 kilometer stretch ng Barangay Sapang Bayan, Gadbuka, Frances at Poblacion. Ayon naman kay Paquito Moreno Jr., Executive Director ng DNR Central Luzon, base sa bathymetric study ng Mines and Geosciences Bureau sa gitnang Luzon, nasa mahigit 300,000 cubic meters ng basura at silt ang nakita sa Kalumpit River. Ang pag-alis sa mga basurang ito ay hindi lamang makatutulong upang mabawasan ang pagbaha tuwing may bagyo, makatutulong din daw ito na mabawasan ang polusyon sa river system na direktang umaagos sa Manila Bay. Maliban sa pakikipag-ugnayan sa mga LGU, nakipag-partner din ang DNR sa isang construction company na tutulong sa aktibidad sa Kalumpit-Angat River System. Mula nang simula ng Manila Bay Rehabilitation Program nitong 2019, umabot na sa mahigit 168,000 tons ng basura ang nakolekta ng DNR mula sa 22,580 estero, ilog at coastal cleanups na ginawa sa Bulacan, Bataan, Pampanga, Tarlac at Nueva Ecija. Jennifer Salenga, CLTV News. At sa iba pang balita, ito naman ho mga kariyon, upang mabawasan ang basura, isang Belen making contest na gawa sa recycled materials ang inilunsad ng Barangay Sindalan sa siyudad ng San Fernando, Pampanga. Masaya namang nakiisa ang mga residente sa programa. Silipin ho natin ang kanilang mga makukulay at naggagandahang Belen sa ulat ni Marion Lozano. Ang akala natin patapon ng mga bagay, pwede pa palang bigyan ng panibagong buhay. Ito ang naisipang gawin ng mga residente ng Barangay Sindalan sa siyudad San Fernando, Pampanga sa Interpurok Belen Contest na kanilang inorganisa. Ang mga Belen, gawa sa recycled materials. Ayon kay Kagawad Brian Espiritu, naisipan umano ng kanilang barangay council na isagawa ang ganitong klaseng contest upang mabawasan ang mga basura sa kanilang barangay. Dahil din naman sa patimpalak na ito ay lumitaw ang diwa ng pagkakaisa ng kanilang mga kabarangay. Ang pinakamagandang nangyari, sir, is yung unity and cooperation po ng bawat community. At the same time, nakakatulong sila sa ating mga waste na dapat na itatapon na pero magagamit pa rin siya as decorations. Ayon pa kay Espiritu, ito na ang ikalawang taon ng nasabing contest at kumpara umano nung nakaraang taon na 5 purok lamang ang nakibahagi, ngayong taon ay umabot umano sa 11 na purok ng Barangay Sindalan ang nakilahok sa kanilang Interpurok Belen Making Contest. Ayon naman sa mga residente, nakilahok umano sila upang ipakita na maaari pang mapakinabangan ang mga bagay na itinuturing ng basura. Ang kahalagahan po kasi ng mga recycle, katulad po ng mga karton at saka yung mga plastic bottle, kaysa sa matapon na karamihan sa mga tao kasi tinatapon lang nila. So ngayon nakikita nila kung paano
gawing yung mga karton na importante din yung karton at saka yung bote. Marami kang magagawa. Para wala pong gastos at sa maging makapagbigay inspirasyon sa aming baryo o sa ibang nanood man lang. Doon po namin naisip ang mga karton na yan, mga recycled materials, para po maibuo po namin itong project na to. Yung mga recycle na gagamit natin sa tamang paraan, hindi napakalat sa daan at yung at maraming silbi sila sa mga bagay-bagay tulad ng paggawa ng mga belen. Imbis na itatapon na lang, magiging basura na lang, nagiging kagamit-gamit pa. At magandang tingnan. Ilan sa mga recycled materials na ginamit sa paggawa ng mga bilin ay ang mga tansan, straw, plastic bottles, plastic cups, karton, dyaryo, mga lumang papel, at marami pang iba. Ang mananalo sa kanilang Christmas Belen Contest ay malalaman sa December 24. Makapag-uuwi ang first place ng 20,000 pesos, habang 15,000 pesos naman ang matatanggap ng second place, at 10,000 pesos naman para sa third place. May mga consolation prize din umano na ipamimigay. Marion Lozano, CLTV News. Pangat sa pagbabalik ng CLTV News, makakasama natin sa kilalanin ng kandidato segment si Arayat Mayor Bon Alejandrino na siyang tumatakbo bilang Vice Mayor naman para sa susunod na halalan. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Our superheroes don't wear capes. Some of them wear headsets. Some of them wear scrubs. Some of them wear hoodies. Some work in offices and some at home. Everyone wears a smile. If you are conscientious, focused, and willing to give an opportunity a go, we want you. Join the superheroes of Shore 360. Apply at jobs360.com.ph. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay ang pinakamabisang paraan para makaiwas sa COVID-19. Sundin lamang ang mga simpleng hakbang. Hugasan ang inyong mga kamay gamit ang sabon at tubig. Kuskusin mabuti ang inyong mga kamay. Magsimula sa palad hanggang sa pagitan ng mga daliri at likod ng kamay. Gawin ito sa loob ng 20 segundo. Panlawang mabuti ang inyong mga kamay at patuyuin ito gamit ang malinis na tuwalya. Laging tandaan, ang tubig ay sandata laban sa COVID-19. Ugaliing maghugas ng kamay sa wastong pamamaraan.
Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Prime Water. Inspirational success stories of business leaders and entrepreneurs. Live and love local as we discover and promote local businesses in the region. Out with business as usual, in with business unusual. Join me, Colette Hanson-Hizon, every Wednesday, 7 p.m. only here on CLTV. Mga karehiyon, sa darating na halalan 2022, ang kinabukasan ng ating bansa ay nakasalalay sa kamay ng bawat isa. Kaya bumoto ng tama. Ang isang botante ay maaaring bumoto ng isang presidente at isang vice-presidente. Maaari kayong mamili ng 12 kandidato para sa senador, tig-isa naman para sa district representative at party list representative. Sila ang bubuo sa House of Representatives na magkakaroon ng hanggang 250 members. Sa lokal na pamahalaan naman, kayo ay maghahalal ng gobernador, vice-gobernador, mayor at vice mayor, mga provincial board members, at mga city at municipal councilors. Bagamat tayo ay nasa kalagitnaan ng pandemya, ang iyong boto ay mahalaga. Nasa masusing pagpili ang ikaangat at ikasasadla ng isang pamayanan. Bumoto ng tama dahil buhay natin ang nakataya. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng CLTV. Nasistress ka na ba? Nagpapanik o natatakot dahil sa COVID-19? Normal lang ang ganitong mga reaksyon sa ngayon. Pero may magagawa ka para mapagtagumpayan ang sitwasyon na ito. Ituloy lang ang pangangamusta sa mga kamag-anak at kaibigan gamit ang text, tawag o video. Tiyakin na ang mga bata ay ligtas at nasa maayos na kalagayan. Gawin sa bahay ang mga nakasanayan upang hindi mabagot o mabalisa sa panahong ito. Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. Kung nabakunahan na, maaari na bang itigil ang pagsusuot ng face mask, face shield at iba pang minimum public health standards? Kahit na maaaring maprotektahan ka ng bakuna mula sa symptomatic at moderate severe COVID-19, maaari ka pa ring mahawa at makahawa. Ipagpatuloy ang minimum public health standards para sa karagdagang proteksyon sa sarili at mga mahal sa buhay. Ugaliin pa ring magsuot ng face mask at face shield. Madalas na maghugas o mag-sanitize ng kamay. Iwasan ang matataong lugar at laging dumistansya ng 1 metrong layo sa isa't isa. Siguruhing may magandang daloy ng hangin sa bahay o lugar ng trabaho. Patuloy na sundin ang minimum public health standards kahit na bakuna na. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng CLTV. Palakasin pa ang pananampalataya sa pag-aaral sa salita ng Diyos. Dito lamang sa Men of Light.
Yako yung museum guide na ning Museum of Philippine Social History ay at Chukeni King Paminton Mansion. Yung museo ni magdaki ang kebalwan di king amlat pamalenan darang Pilipino. Maraguli ayam panging matwang baledareng pamintuan king pormerong republikana ng Pilipinas. Menok na nga niya keti Emilio Aguinaldo, anya ke ni de pegma sosyal ing pormerong anibersaryo na ning independensya o katimawa na ning Pilipinas kareng Espanyol anyang banwang 1899. Tening collection kening Museum of Philippine Social History, mamiyalang storya kareng miyaliwaliwang Pilipino. Manibat king karelang piblas, tama ng kabyasnan, kalalangan, gelingan. Amlat. At po pa yung pialdoldo ng biye. Yako Aaron Gerland Dalusong Rivera, Kapampangan po at Tagmaragul Kuiti, paulining maulagayang ayam pang naning labot Kapampangan. Nagbabalik po ang CLTV News at sa puntong ito, silipin naman natin ang iba't ibang mga balita sa CL News Express hatid sa atin ni JM De Jesus. Binuksan ng Department of Environment and Natural Resources o DNR ang mahigit 7 kilometrong dilaing bato, Calomambeja Access Road na nagdurugtong sa RA Padilla at bunga sa Carangla, Nueva Ecija. Layunin nitong mapabilis sa pagdala ng mga aning kasoy at ibang pananim sa merkado at palawigin ng reforestation programs ng gobyerno. Ayon kay DENR Regional Executive Director Paquito Moreno Jr., ang access road na magkakahalaga ng 58 million ay pinondohan ng Japan International Cooperation Agency. Inaasahang nasa 1,400 na pamilya makikinabang sa naturang kalsada. Samantala, isa namang negosyo center ang binuksan sa Macabebe, Pampanga. Ayon kay DTI Provincial Director Elenita Ordonio, makakapagbigay ito ng business advisory services, training, business name registration assistance, registration para sa barangay micro-business enterprises, at magsisilbering OFW assistance desk. Dagdag pa niya, makakapagbigay daan ito sa mga micro, small and medium enterprises upang makapag-loan sa mga government financial institutions, pati na rin ang mga private institutions at cooperatives tulad ng Bank of Florida. Samantala, ayon kay Provincial MSME Development Council Chair at Bank of Florida President Teresa David Carlos, mapapangalagaan ng proyekto ang pagtaas ng ekonomiya ng Macabebe at mga mamamayan. Nagpayag din ng suporta ang Municipal Administrator na si Juby Navarro sa naturang pasilidad. Hinikayat din niya ang iba pang entrepreneur sa Macabebe na magparehistro ng kanilang mga hanap buhay upang mapabilang sa benepisyaryo ng DTI at ng lokal na gobyerno. Sa ibang balita, hinangaan ng Department of Interior and Local Government o DILG ang paglahok ng local government units sa laban kontra illegal na droga. Ipinahayag ni DILG Undersecretary for External and Legislative Affairs and Outcome Officer for Anti-Illegal Drugs, Judge Rico Hanvier Echeverry, ang hindi pagtalikod ng mga LGU sa advokasya laban sa illegal na droga sa pakikipagtulungan sa Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA at Philippine National Police. Sinabi niya sa Regional Anti-Illegal Drug Summit cum Anti-Drug Abuse Council awarding na hindi lamang trabaho ng PDEA at PNP ang pagsugpo sa paggamit ng illegal na droga, bagkus ay katulong na rin ng mga LGU. Samantala, nais ng DILG na tuluyang maging batas ang ADAC Bill kung saan naipasa sa House of Representatives at ngayon nasa Senado. GM De Jesus, CLTV News. Sa iba pang mga balita, bilang pasasalamat sa mga patuloy na tumatangkilik at sumusuporta sa taunang Giant Lantern Festival, mga karehiyon, mamimigay ho ng papremyo ang Robinsons at CLTV sa mga nakibahagi dun sa SMS voting at coupon draw. Kung paano makibahagi sa naturang GLF o GLF raffle promo, alamin ho natin sa ulat ni Rainiel Pawid.
Ngayong panahon ng Kapaskuhan, bukod sa libreng Giant Lantern Nightly Exhibit, may pakuluring handog ang Robinsons Malls para sa mga mall goer. Bawat shopper ay may isang raffle coupon upang makaboto kung sino ang kanilang napipisil sa 7 participating barangays. Kinakailangan lamang na umabot sa 1,000 piso ang kanilang purchase upang magkaroon ng tsansang makasali sa raffle. Kung ang resibo ay mula sa Robinsons partnered establishment gaya ng supermarket o department store, magiging times 3 ang kanilang raffle entry. Maaring kumuha ng raffle coupon sa mga booth na malapit sa cinema area. Ito ay para sa Robinson Star Mills at Robinson Angeles. Ang participating barangay na makakukuha ng maraming boto ay maaaring manalo ng 5,000 hanggang 25,000 peso worth ng Robinson's gift certificate at iba pang gift packs. 25,000 peso worth of Robinson's gift certificate plus 1,000 peso worth of gift packs para sa grand prize. 10,000 peso worth of Robinson's GC plus 1,000 peso worth of gift packs para sa second prize. At 5,000 peso worth of Robinson's GC plus 1,000 peso worth of gift packs para sa third prize. Mayroon ding 3,000 peso worth ng Robinson's GC ang hindi papalarin. Para naman sa mga nakatutok sa CLTV streaming ng Ligligang Parul, may pagkakataon din kayong manalo ng papremyo sa aming GLF Lucky Viewers Choice promo. I-text lang ang inyong paboritong barangay Lantern Group. A sa Talabastagan, B sa San Juan, C sa Bulaon, D sa Santa Lucia, E sa Kalulut, F sa Santo Niño at G sa San Nicolas. I-text lamang ang GLF space letra ng barangay, space name, edad, address at send to 0998-587-8224. 5 lucky texters ang mananalo sa naturang raffle promo. Para sa mga nais makapanood ng nightly exhibition ng Ligligang Parul, bisitahin lamang ang www.giantlanterns.com para sa pre-registration. Tatagal ang GLF Nightly Show hanggang January 2, 2022. Rainiel Pawid, CLTV News. Marami pang mainit na balita sa pagbabalik ng CLTV News. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Our superheroes don't wear capes. Some of them wear headsets. Some of them wear scrubs. Some of them wear hoodies. Some work in offices and some at home. Everyone wears a smile. If you are conscientious, focused, and willing to give an opportunity a go, we want you. Join the superheroes of Shore 360. Apply at jobs360.com.ph. Importante ito sa amin bilang isang artist. Kasi kung yung mga artworks mo nasa bahay lang, ikaw lang nakakita at saka ang pamilya mo. So at least ngayon, tulad dito sa Laos Group of Company, so nabigyan kami ng mga magandang pagkakataon na ma-show namin yung mga artworks namin. Nung maliit pa ako, elementary, drawing lang ng mga crayons, pencil. Pero nag-umpisa ako sa oil paint noong 1978. High school ako noon. Every time na walang pasok sa school, nagpipint ako. Tinuturuan ako nung kaibigan ko. Ako, yung inspirasyon ko, yung subject ko. Halimbawa, kapatid ko, mga kaibigan ko, gumagawa kami niyan yung mga lata po. Yun ang inspirasyon ko. Kumbaga, nandun ako ito, ako. Kaya, yung inspirasyon ko, kasi gusto kong ibalik buhay ko nung childhood ako. Yung mga laruan lang namin, dyan lang. Pero masaya kami nun. Actually, napaka-importante sa aming mga artist yan. Unang-una, of course, promotion para makilala ka. Kasi kung nasa bahay ka lang, kahit magaling ka, walang makakita sa mga gawa mo. Actually, during my elementary days, dahil wala akong baon, hindi ko binabagyan na nanay ko nun. We are living near the mga ilog, sa may yung galing sa mga pamins stone. I curve using the
yung distillador sa Kapampangan ng tatay ko. Kaya nga lagi ako napapalo sa tatay ko, nawawala, nasisira ko yung mga screwdriver niya. Kasi yun ang pinagka-carve dun sa pumice stone. Nilalagyan ko ng bonsai. Parang bonsai ang tawag naman eh. Binibenta ko sa teacher ko siguro mga 25 centavos, piso, ganun. Pag nakaipon ako mga around 2 pesos, marami na yan. Magdidelivery na ako sa mga kaklase ko nun. Yung Laos, I am very fortunate. Binigyan mo kami ng chance para makita ang aming mga obra maestra. Welcome back! Kung may pagbabago sa inyong mga bahay, mayroon din dito sa ating pinagtatrabahuhan. Una, kukuhaan kayo ni Manong Guard ng inyong temperatura. Kapag mataas ang inyong temperatura at may iba pang sintomas, kailangan kayong matingnan sa ating klinik o ipadala sa pinakamalapit na health center o pauwiin kung may sakit. Siguraduhing malinis ang mga kamay bago pumasok sa pinagtatrabahuhan. Ugaliin ang pag-sanitize ng kamay. Bukod sa face mask, maaaring humingi ng pang-disinfect na panglinis ng inyong workstation sa admin. Panatilihin ang physical distancing at all times. Kapag may meeting o diskusyon, iwasang gawin ito sa masikip at maliit na lugar. Siguraduhin na may tamang ventilasyon at limitahan ang bilang ng mga tao sa meeting room. Sundin ang 1 meter rule sa physical distancing. Masarap man magkwentuhan tuwing break, iwasan na magtagal o magsabay-sabay at dapat mayroon pa ring physical distancing. Kung hindi maganda ang pakiramdam o may sintomas ng sakit, manatili sa bahay at abisuhan ang pinagtatrabahuhan upang sila rin ay makagawa ng mga hakbang. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Magandang araw, Maya Payaldo. Naimbag nga aldaw mga Tarlakenyo. Mapapanood ang Central Luzon TV36 sa Tarlac sa pamamagitan ng ating cable partners. Concepcion Pay TV Network Incorporated Analog Channel 66. High-Tech Cable TV Incorporated Analog Channel 75 at Digital Channel 71. Leal Cable TV Network Incorporated Analog Channel 36. Central Luzon Cable Television Network Analog Channel 66. Nagpapasalamat nga ako, na-appreciate yung mga painting ko. Kaya tuwan-tuwa ako nung binigyan pansin ng Laos Group of Companies yung paintings ko. Kaya masaya ako, dito ko siya na-launch sa Car World Mitsubishi San Fernando. Yung inspiration ko, nature, tsaka yung nangyayari sa environment. Yung favorite ko dyan, ito yung title nito, Into the Hands of the Almighty. Ginawa ko to nung nasa Singapore ako. Actually, nung bata ako, parang chinanel yung energy ko sa art. So, na-develop yung art ko. Gustong makapag-exhibit kasi napakadalang para mabigyan sila ng opportunity para makapag-show o makapag-exhibit sa mga ganitong klaseng event.
parang poverty yung concept ko. Tsaka yung parang nakikita ko lang sa kahit saan, parang ginagawan ko lang sila ng concept. Sa dami na nagawa kong works, parang itong 3 na lang yung nag-stay sa akin talaga. Since 20 years old, nag-start ako mag-focus sa pagpipinta. Sila kuya ko, since nag-work na rin sila as artist na rin, as painter. So parang nainganyo na rin na ituloy na siya, parang i-push through na siya para magpinta na. Ituloy ko na yung passion. Maraming salamat sa Laos Group of Companies sa pagbibigay sa amin ng lugar para sa mga artist tulad namin. Tsaka hindi lang sa amin, kundi pati doon sa mga bago din na artist na gusto ring makita yung works nila, makita ng ibang tao. Para malabanan ang COVID-19, ang kailangan natin ay tama at totoong impormasyon, hindi fake news. Huwag kaagad maniniwala sa nababasa at naririnig. Ang pagkalat ng mga maling paniniwala tungkol sa COVID-19 ay nagdudulot ng panik, takot at maling desisyon. Laging i-double check kung saan nanggaling ang nabasa o narinig. Maging mapanuri at i-share lamang ang tamang impormasyon. Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. Nagbabalik po ang CLTV News at mga karehiyon. Sa puntong ito, makakasama ho natin para sa ating kilalanin ang kandidato segment ay wala pong iba kundi si Arayat, Pampanga, Mayor Bon Alejandrino na tumatakbo ho bilang vice alkalde para sa Halalan 2022. Magandang gabi ho, Mayor Bon Alejandrino, at kumusta ho kayo, Mayor? Long time no see dito sa ating stasyon CLTV. Yes, ito mabuti. Pagod dahil sa dinaan nating pandemic, maraming mga problemang inayos muna natin. Opo, Mayor, diretso na ho ako dun sa ating unang katanungan. Kayo ho ay tatakbo bilang Vice Mayor, at kayo ho ay kapartner ho ng inyong may bahay na si Madam Madet Alejandrino naman na siyang tumatakbo bilang Mayor ho at naging bisita na rin ho namin. Mayor, ano ho ang nagtulak sa inyo para piliin yung posisyong vice alkalde sa darating na halalang 2022? Una, sa biglang pag-asenso ng bayan namin, hindi naman pwedeng basta na lang iiwan ito. Dahil pag iniiwan mo, marami ng investor ang pumasok, matatakot na naman. May ilaw na kami, kailangan huwag namin pabayaang mamatay pa ito. So, kaya nagtulak sa akin, habol ko ng aking asawa, wala namang ibang masasabi natin pwede. Ang asawa ko is 9 years ako nag-mayor, siya laging katuwang ko, alam niya yung trabaho, alam niya yung gagawin niya. Kesa naman doon sa ibang nanungkulan, pero walang nagawa sa bayan namin. Kaya sa akin, diretso serbisyo lang ang payo namin at gusto naming mangyari sa aming bayan. Apo. Mayor, pero kayo po, yung pagtakbo ho ninyo bilang Vice Mayor, ito rin ho ba yung dahilan kung bakit napili ho ninyong kumandidato bilang Vice Mayor at hindi muna hayaan muna si Ginang Alejandrino na siyang tumakbo bilang Mayor naman? Napakasimpleng yan, kaibigan. Una, kailangan may antabay. Yung talagang unang umukit at nagforma kung paano ang Arayat ngayon, kailangan nasa likod ako na laging aalalay para hindi umabisote o hindi na maarang ang pagulad namin bilang Arayat. Mayor, yun hong trabaho naman ng vice alkalde. Alam natin, nakita naman ho natin, nasubukan na, sabi nyo nga ho, 9 years, yung inyong pamumuno bilang alkalde ho ng bayan ng Arayat. At ngayon ho, kayo ay papasukin naman ninyo ang pagiging vice-alkalde na siyang leader ho ng sangguniang bayan at paggawa ng batas, ang primaryang tungkulin. Ano-ano ho yung mga naiisip ninyong mga ordinansa na kailangan trabahuhin nyo dyan ho sa sangguniang bayan ng Arayat upang higit na mapaunlad at magtuloy-tuloy ho yung pag-unlad ng inyong bayan at syempre para ho sa mga kapakinabangan naman ho ng ating mga kabalen dyan sa Arayat? Una, kailangan makapasa tayo ng batas na
pangbayan na bibigyan protection ang mga nag-invest dito sa amin. Kailangan mayroong kasiguruhan na kahit anong mangyari, meron silang sasandalan kung ano man ang magiging takbo ng kanilang investment. Sa totoo lang, marami na nag-invest dito. Problema namin ng Pelco, kaya kinubira namin, inibita namin ng Citycore, solar energy to na pwedeng pampalit sa kuryente na dati mataas ang kinukuha ng Pelco sa ibang nagbibigay ng supply. Siguro kung meron kaming solar energy, mura na ang magiging takbo ng kuryente namin sa panahon ngayon. Apo. Apo. Ayan, maliban dun sa utilities o yung kuryente, no? Mayor, isa rin ho dun sa mga nakilala kayo yung yung kampanya ho para sa peace and order, no? O yung safety and security gaya nga ho ng binabanggit ninyo. Ano ho yung sitwasyon pagdating naman sa pangkapayapaan at seguridad dyan sa bayan ng Arayat, at ano ho yung mga plano pa ninyo upang higit na matiyak yung kaligtasan ho ng ating mga kabalin na nagtutungo at naninirahan ho sa inyong magandang bayan? Napakasimple naman yan. Nung unang upo ko, ang pinangako ko, peace and order. Pangalawa, pagbabalik loob sa Diyos dahil nung dinatnang kong mga umawak ng baril dito, umawak lang ng baril, gusto mataas pa kay Lord. Yun ang hindi pwede. At yung ibang nagsipag balik loob, binigyan ko ng pagkakataon, pinasok ko ng sa gobyerno at binigyan ng mga livelihood project para mahinto na lang yung sasabihin nating mag-ibang landas na naman ang tutunguhin nila. Opo. Mayor, ngayon ho, siguro para na lang sa ating huling katanungan, ano ho yung maipapangako ng tambalang, kung sakaling pala rin, yung tambalang Alejandrino at lalong-lalo na ho si Mayor Bon na naglingkod na ng pagkatagal-tagal dyan sa bayan ng Arayat at ngayon ho ay sumusuyo para naman pamunuan yung sangguniang bayan. Ano ho yung aasahan sa inyo ng mga taga-Arayat at maging yung ating mga kabalin dito ho sa Pampanga? Dahil, Mayor, alam namin, aktibo rin naman kayo dun sa panggobyerno pagdating ho sa lalawigan. No? Isa ho kayo dun sa mga laging kabilang nga dun sa mga pulong at pagresponde kung mayroong problema ho dito sa ating lalawigan. Ang masasabi ko lang, napakasimple. Continuity ng development. Because we are getting to be one of the key city of Pampanga. Marami ng kalsada ang pinagawa ko. May kalsada kaming palabas ng Concepcion Tarlac, palabas ng Magalang. Halos lahat ng kalsada is nagdugtong-dugtong na hanggang sa may Cabiao. So ang kulang na lang dito is i-maintain at maano yung tao, imulat natin, educate them. Ano ba ang papel nila sa pamahalang ito? At kami, ano naman ang papel din namin sa kasalukuyang pamamahala. So dapat maliwanag sa tao, they are the government. At kami ay steward lang ng government. Doon sa naipon ng gobyerno, ibinabalik ng kilig sa ating mga pamayanan. Yun lang siguro dapat maliwanagan ng mga taga-right. At ang pagmamahal sa napakaganda. Maraming salamat ho. Mayor Bon Alejandrino, kumakandidato ho bilang Vice Alkalde ng Bayan ng Arayat, Pampanga sa darating na eleksyon sa 2022. Mayor, mag-iingat ho kayo lagi at maraming salamat po. Ganun din po kayo. Hindi pa tapos ang pandemic. Ingat talaga lagi tayo at konting disiplina para malayo pa rin tayo sa parating na bagong virus ng COVID. Ayan po mga kariyong, narinig po ninyo Mayor Bon Alejandrino ng Arayat, Pampanga, at magandang paalala ho yan, hindi pa tapos ang pandemic. Thank you Mayor po sa inyong reminder. Mga kabalen, at kami ho ay magpapaalam na sa inyo, pero para sa karagdagang detalye, maaari ho kayong tumutok sa mga social media pages ng CLTV News na makikita ho ninyong naka-flash dito sa inyong mga mobile at TV screens. At pwede rin hong mapanood ang CLTV nationwide via Signal Channel 115. At kung nais naman ho ninyong balikan ang mga programa ng CLTV, abay, pwede ho kayong magtungo dito sa ating website www.cltv36.tv at maging sa ating YouTube channel, CLTV36 Official. Mapapanood din po ang CLTV programs sa ating 39 cable partners dito sa Central Luzon. Sa ngalan po ng buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs at sa ngalan po ni Binibining Jennifer Salenga, ako si Justin Dizon, ito ang CLTV News Karehiyon. Maraming salamat po.